Yung parang lumabas po yung init. Ang init sa Ito. leg mo. Tapos yun lang, wala kang kilabot na ramdaman. Wala naman, parang ano na, yung, parang ganun lang, parang lumabas na yung init na. Kanina nilalamig ka. Ay, Yung pagkatapos gamutin ka. Tapos yung huling basbas ka na ng Diyos, biglang lumabas yung init na katawan mo. Tapos bigla kang pinagpawisan ng ay, parang lalamig ito pawis. salamat sa Panginoon kaya ha. Salamat din. At God bless po sa inyong lahat ha. Sige, tanggalin mo lahat yan. Hindi lang lahat yan. Buong katawan mo. Magsimula ka sa mata mo, sa tenga mo, sa bibig mo. Idikit mo yung palad mo dahil hindi mo palad yan. Huwag mong sasabihin na kamay mo yan. Isipin mo, isang pananalig at pananampalataya lang sa spiritual. Yan ay kamay ng ating Ama na ipinagkaloob sa akin. Gamitin mo ang kanyang katawan at kamay. Ipagpag mo to na parang hinihipo ka ng ating Ama. Isipin mo ng ganun. Huwag kang mag-isip ng negatibo. Ano bang mga masaselan ng pag-iisip natin. Nawag kang nasustang unang maghari sa atin. Isipin mo, ba't sumasakit ang papel at pinagpapawisan ka ng malagkit na hindi mo mawari, di ba? Yan ang sinasabing spiritual. Hindi nakikita ng mga mata yan. Yan ay kakaiba. Tanda mo, ikaw ay malayo pang pinanggalingan. Kaya seryosoy mo yan. Sundin mo lang ang sinasabi ko. Linisin mo maigi, pati likuran mo, lahat, pati balakang mo. Huwag ka muna sumandal, huwag mo lang ididilat ang iyong mga mata. Sige. Anong pakiramdam mo sa katawan mo? Sige. Di ba hindi na sumasakit yung yung palito at saka yung papel, di ba? Isipin mo yan. Paano nawawala yan? Yan ang sinasabing mahirap ipaliwanag na esensya. Sige, unti na lang. Ubus na ubus. Anong pakiramdam mo? Parang niya po, pripapawisan. Parang yung pawis niyan kakaiba. Yan ang mga negatibong energy na hindi kayang ipaliwanag ng sensya. Yan yung mga sakit na unti-unting dumadami. Baga sa alikabok, siya yung unang alikabok. Dumadami habang tayo tumatanda at lumilipas ang panahon. Yan yung nagbibigay ng sakit sa atin. Malalalang sakit na hindi kayang ipaliwanag ng sensya. Na bakit tayo nagkakaroon ng mga matitinding sakit na hindi naman natin pinagmanahan o mana-mana o hindi naman ganon. Basta't mahirap ipaliwanag. Kaya minsan nga, sinasabi nga ng ibang medisina, wala naman mawala kung susubukan mo pumunta sa albularyo, di ba? Yan ang sinasabi na hindi kayang gamutin ng medisina. Dahil yan ay hindi pinag-aaralan. Pagkus yan ay binigay ng Satanas, binigay ng mga bad spirit, ang Diyos lamang ang makakalusog yan sa pag-ibig. Basta't alisin mo lang. Lahat pa. Kusang hihintong stick o papel. Ito, mainit pa ba masakit? Kahit katiting, huwag ka magtitira. Tanggal, bilisan mo pagkalas para mabilis tayo. Itong papel, wala na. Itong stick na palito, wala na. Hinto mo yung kamay mo. O nga, parang malagkit. Sabi mo sa Panginoon, maraming salamat po. Maraming salamat po. Sa pagtulong niyo sa akin, sa aking paggagamot sa aking karamdaman. Patawarin niyo po ako, Ama, sa langit. Nananalig ako. Sa araw na ito, ay pinagpala ako. At gumaling, at naibasan ang aking naramdaman sakit. Salamat po. Amen. In Jesus' name, sa pangalan ni Kristo. Sa pangalan ng Poong Jesus. Jesus Nazareno. Amen. Dilat. Ano pakiramdam mo sa katawan mo? Tingnan mo ha. Minhawa. Yung papel, wala na ha. Itong stick ha, wala na. Isipin mo yan. Kasi nitis lang yun ang palito. Papel lang yung ginamit siya sa'yo. Bakit sumasakit siya? Nandiyan ang patitis. Ano pakiramdam mo? Minhawa. Yan. Inumin mo itong tubig nito. Yan ay may dasal na. Kalahati lang muna. Anong pakiramdam? Tingnan mo. Tingnan natin. O, lumambot to. Kanina sobrang tigas, di ba? O, yan o. Lumambot na o. Sige. Tumayo ka muna kaya. Subukan mo yung pagpag yung kapat ko. Ano
Anong pakiramdam mo? Sumulag tanong ka. Ano, mabigat maga? Malaki po ginaan. Parang kakaiba yung papel, no? Opo. Parang kang pinagpapawisan ng ano? Parang may bumabounce. Anong bumabaon? Parang may tumutusok sa loob na gano'n. Sa papel? Pero, sa katawan mo. Dito po. Oo, pero sa pagpapagpag mo sa katawan mo, anong pakiramdam mo? Parang Ayun nga, parang nanlalamig ako na papawisan. nakakaiba. Ayun po, ang dami po gano'n. Pero kanina hindi mo naman naramdaman yan, di ba? Okay, yan ang salamat sa Panginoon. Maraming salamat po sa panonood. Sana nagustuhan niyo po sa paggagamot sa spiritual. At God bless all po sa ating lahat. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa YouTube channel ni Andel Ortiz. At nakatalaga po ako sa exorcist kulang barang o mga elemento. Hindi po ako nakatalaga sa paghuhula. Maraming salamat po ulit at God bless all. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo.